umaga mga kasibat natin dyan. Meron ditong website kung saan makikita natin ang real-time na update sa COVID-19. Makikita nyo po ito sa website ng DOH, official website ng DOH, at makikita po natin dito yung kanilang mga update. So check natin itong view in full screen. So pag kinlik po natin yan, ito po yung lalabas. Yan, makikita po natin yung alert level. Tayo po ay nasa code red level 2. At makikita po natin ang confirmed cases na nasa iba't ibang ospital. Yan po. Hindi na po natin lalahatin yan. Kayo na po ang tumingin. So ang pinaka-importante dito, ito pong mga bilang ng confirmed 307 at ang ating PUI ay 570. Ang PUM ay 6,321. Ang naka-recover ay 13. Ang na-deaths ay 19. At ang test conducted ay 1,399. So makikita po natin dito sa taas kung kailan po ang kanilang huling update. March 21, 2020 ng alas 4 ng hapon. So mamaya po mag-update ulit sila, palagay ko 12 noon. Minsan nag-update sila 2 beses sa isang araw. So makikita po natin dito yung map natin. Ayan, concentrated po ang virus dito sa Palakhang, Metro Manila, Quezon City, Mandaluyong. Ayan. So kayo na lang po maghanap. Dito sa banda ay mayroong confirmed cases sa lugar ng Santo Balanga, San Fernando, Angeles. Dito sa parte ng Mindanao, meron na rin dito sa Puerto Princesa. Pag kinlik nyo yun, ilalabas yung hospital kung saan meron. Yan. Sa parte ng Mindanao, meron sa Davao, Cotabato, near sa Iligan, at Cagayan de Oro. Sa parte ng Bisaya, ito ay part ng Dumaguete, Cebu. Mabagal yung ating internet. Basta kayo na lang mag-explore. Ito po yung confirmed cases by age group. So ito yung mga nag-confirm na meron silang virus. Pinakamarami is 51 to 60 years old. Mayroong female na 21 at male na 41. Yan, confirmed cases trend. Na-admit, madami na-admit, naka-recover. Ito yung kukunti. At ang death, itong napula. Confirmed cases by residents. For validation, Quezon City. Ang laki ng Quezon City. San Juan.